Hanggang itong basa. Daming alaga. Sunod ng sunod. Bato, manok. Paalis na. Paalis na ano kaso sumusunod-sunod. Hindi pa napapakain. Napa ng asawa ko. Time check 6:30. Dan muna ako sa bahay alas G na. Nakakain na. Mahal ako dito sa bahay. Lalamig ko sa bahay ko. Ayan, dito na kami sa pupunta kay Erika. Ayan, dinala namin motor dito sa papunta sa kanya kasi yung apartment na dating yung inuupahan may nakatira na. Bawal na siguro doon
ano, pumasok. Kasi may gate na nga, nakasarado. Diretso na lang natin yung ating motor. Kahit putik. Ay talaga, madulas pati. So yun, dyan namin iniwan yung motor sa tito ni Rica. Putik, may gulong. Sila tatay nandyan, nauna na. Tatay saka si Kagatcho andyan na. Yun. Amo ay. Putik na kasi oh, may mga tubig. May putik na. Punta na dito, no? Patanda. Yo! Ha? Ano po, dito na kami sa bahay ni Rica. Yun. Yan si Rica sa gilito. Tapos sabi ka ko ano? Yo! Morning! Tingtugo ka? Yan. Ugas ng dato. Amo. So yun, kape time. Yun. Timpla si Rica ng kape. At naubusan ng gasol. Wala na. Magagatong na. Dami kayo ko gatcho. Gatong na. Magagatong muna. Kasi naubos yung gasol niya. Nakapag ano pa naman na ng bigas. Dan magkikita daw yung kurot. Sabi nila. Taras. Nagbura ka. Nagkurot mo po. Tatlo. Gagatong. So yan po. Magpuputol ulit tayo ng bakal. Ano lang tayo, dipot tayo ng dalawa. Kagatso saka tatay. Sila nagkakasa. Magpuputol para diretso yung gawa. Ayan, ganun pa rin yung sukat kahapon. Ganun pa rin yung sukat para natin.
Yan po. Helper lang tayo ni tatay. Wala pa yung ano. Hukayan namin.
tabo. Lagay mo doon. Drone. Buhay. Ay, patay. Saluhin mo, Bu. Saluhin mo, bro. Bruno. Bruno. Ay, sa taka mo siguro, talagang. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
So yun, punta ako dun kay Kuan Oli. Hiramin ko yung susi nung kotse niya. Kunin ko yung isang extension sa kotse. Kasi naghihilaan yung dalawa. Pares kasi sila nagwi-welding ni tatay saka Kuya Gatcho. Kung nagkakasabay, wala na yung saksakan na isa. Di abot. Kasi dalawa yung welding machine na gamit. Tapos si Kuya Oli nandyan. Kinakausap ata yung may-ari ng lupa na pagbabaon namin ng tubo. Yun. Kung pumayag, mas maganda nga magukay kasi makulimlim, walang init. Kaso dapat pag naukayan yan, maanuan kagad, mabuhusan kasi kada hapon umuulan. Yun. Yun nga, pumapatak-patak na naman konti. Matatabunan ulit siya. To the city streets, we began to feel the fire. Tawid, biglang tawid. Binukat na po ang tatawid.
lang. Ayaw mo na doon. Ano ka na? Dito ka naman. Dito na muna. Hindi muna ako balik. Ikaw mo na mapalik. Ano? Baka nalilipong. Nalipo mo yun. Update, lipo mo. Alam na. Lipo mo update. Hirap? Bakit nahirap? Malalim eh. Ha? Ano ba? Ilang buong ka doon? Hindi na ba kasi, okay lang pagkaot. Pagkaot ko din. Nadi-delay sahod? Ulit ang daot. Dapat delay nyo rin trabaho nyo. Ganun yun. Hindi naman pwede. Oo. Dapat trabaho. Oo. Akala ko ano, umuwi ako kasi kaya ko yung trabaho, yung pananagalog yung hindi. Nung magtatagalog pa lang yung kaya. Yung trabaho sana, kaya ko yung magtatagalog yung hindi. Ang problema, nagdikon doon sa ano, kanina eh. Sige, yan lang. Hindi, kaya. No, di ka? Baboy? Manok. Yun. Manok ulit. Manok pa rin. Walang kasawa ang manok. Manok. Chicken. Yun. Iba tama yung Pagkalito na yun. ano. Ayan. Guys, Oo. sama na natin. Hello po. Naubos yung gasol. Ayan, kung kailan yung maulan, saka pa naubusan ng gasol si Rika. Yung mga panggatong basa. Oo. Hello. Tapos maggagatong pa. Sorry na ako to. Buti may nakuha ang ano, panggatong. Doon pala sa bila. Ayan, back to ano, back to work. Ano baga? Talagang amo na. Marina. Saksak ko na to ya.
Amo! Ako nabira niyan. Ako nabira niyan. Ako bumira. Yan lahat yan yung hindi kumit. Sige. Pa ako'y tao na nasa Pwede pa. Kasi yan yung kapos ata. Dugtong. Ang kapos. Ito na pa, may pandugtong. Tawan ha. Malaban. Paano sila nga kay Bandoho? Ay, si Bando mo naman. Ito yan. Ayun. So, tingnan natin yung teknik ni tatay yung pag-welding. Kasi mamaya, inaalbor ko sa kanya yung pag-full weld. Mamaya na lang daw ako bumanat. Sabi ni tatay. Ano alin tayo? Nibil bar. Ni Bilbar. Taga-abot lang muna tayo kay tatay kung anong kailangan niya. Ni Bilbar. Helper ba? Helper. Alam mo, matuto tayo. Ay, pigamit ka ba? Lapis. Sagat yung lapis. Baka ano? Yung metro.
tatay. Tay. Ayun po. Ayun, kain daw muna sabi ni tatay. Tapos kakabit niya yung tatlo na paganyan. Ginagawa nila Kuya Gatcho. Tapos yun, ako na raw yung bibirang magwi-welding. Para magsawa na. Magsawa na masira yung mata. Sarado na talaga. Nang madaanan, yan nakalak na rin. Lusot na lang muna dito. Yan. At yung ano, patayin natin. Yung mga nakasaksak. Mga nakasaksak. Yan. Para bunot muna. So yun mga par, bali kakatapos lang namin kumain. At si tatay, pagkakain, upo lang kunti, banat agad. Yun. Tapos ako, kanina, helper niya. Kung ano yung utos, putol, kung ano yun ang vlog ko ngayon na nagawa. Yun. At mamaya, sabi niya, para matuto ka agad, matuto kong mag-welding ka agad, birahin ko raw yung ipupul weld ko ba. Yun. At ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Yun. Bye-bye. Love you all.